Ilocano Math TV, walking tour ulit tayo dito sa may Jones Bridge. Ganito po ang itsura ng Jones Bridge paggabi. So maglalakad tayo, no? Titignan natin ang Jones Bridge paggabi. So yan po ang Binondo Bridge. Tanaw mula dito sa Jones Bridge ang Binondo Bridge. Ang Binondo Bridge kapag gabi ganyan pong itsura. Napakaganda. Ilocano Math TV, please subscribe to my YouTube channel. Walking tour along Jones Bridge. Overlooking po dito ang Binondo Bridge. At ito po ang itsura niya kapag gabi.
So ito po ang Jones Bridge sa gabi. At sa banda po riyan ay ang napakaganda rin na Binondo Bridge. So yan po ang Binondo Bridge sa gabi.